Pag-usapan pa natin kung bakit nga ba humahantong sa pagkalagas ng buhok ang stress kasama si Mobile Journal, Yeda Pascual. Yeda, anong sabi ng uh, doktor? Anong relasyon o koneksyon ng stress dito sa paglalagas ng buhok? Yes. Pabstray talagang malaki yung uh, ambag ng stress oh. uh, sa paglalagas ng buhok. Ayun nga tulad nga oh. nagnabanggit ni Doc. Uh, pagka-stress kasi yung isang tao, connected yan syempre sa katawan natin. Mm -hmm. And then, uh, maraming factors, Pabstray, sa ay uh, eh. unang-una na nga mm -hmm. yung unhealthy lifestyle. Okay. Uh, minsan, walang bahala daw natin yan, pero malaking epekto niyan, kaya nagkaka-stress yung isang Sabi -tao. nila yung pagpupuyat. Yes, pagpupuyat. Oh. Yung kakaroon kasi ng hindi magandang relationship oh. sa ibang tao, di ba? Nakakaroon daw yun ng pangit na epekto sa ating katawan, uh -oh. na isa din sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon nga ng mga stressors. Uh, isa pa, malaking factor din kasi nasa lahi. Pero sa case uh -oh. kasi nito ni Ashera, wala sa lahi nila. So baka uh -oh. daw sa kanya nagsimula nga dahil talagang napakapangit daw ng kanyang lifestyle dati. May mga warning sign ba ito? Uh, Ieda, uh, itong kondisyong ito. Mm -mm. Bamsi, yung kay Ashera kasi, yung una niyang naranasang sintom, uh -oh. na sintomas is yung paggalagas ng buhok, yung patsi-patsi uh -oh. Kaya at uh, that time kasi, ang March 2022 noon, ang diagnosis pa sa kanya is alopecia mm -mm. Uh, After mm -mm. a few weeks, doon lang lumala, naging telogen effluvium na nga, which is yung talagang mas severe mm -mm. doon sa alopecia May iba pa bang uh, triggers ito, maliban doon sa stress? Na Obviously, talagang uh, stress. Oo. Stress lang Oo. talaga, sabi ni Doc. Yun nga, yung unhealthy lifestyle. Uh, kwento kasi sa akin ni uh, ni uh, interview ni nga Oo. natin na ang pangit kasi talaga yung lifestyle niya before. Mm -hmm. As in, ginagawa niya araw-araw, inom ng alak, ginagawa niya sleeping pills yung alak, mm -hmm. wala na siyang uh, sapat na pahinga, tapos mm -hmm. pangit nga yung relationship niya with uh, sa kanyang ex, sa mm -hmm. work, mm -hmm. kaya talagang patong-patong uh, na. Kaya naging ganyan yung kanyang karamdaman. Yeda, ano yung mga dapat mong iwasan kung meron ka nitong tinatawag na telegon effluvium? Mm -mm. Ano ba yan? Oh. Mm -mm. Ayun, Paps Ito, Paps uh, paglilinaw para sa inyo sa kaalaman oh, ng ating mga oh, viewers oh. Yung alopecia kasi is yung uh, bald patches okay. So, ayan yung patchy patching, Yung uh, ng buhok sa ating oh, ulo oh, While well, yung telogen, ito talaga yung uh, excessive hair loss Yung as in talagang nakakalbo na mm -hmm. As in completely lagas na patsy -patsy yung buhok Hindi lang patchy-patchy, kundi yes. halos lahat matanggal na Yes, ayun, kagaya ng nasa oh, video ni uh, Aresha Yung pinakita niya sa atin Na talagang completely bald na siya So, mm -hmm. ayun yun At para hindi magkaroon ng ganito. Siyempre, first well, unang-una, iwasan 'yung stress, maintain uh -huh. health, healthy lifestyle uh -huh. uh, kapag ka may problema, sabi nga ni Aresha, is uh -huh. dapat uh, kumausap tayo, 'wag natin kinikimkim 'yung mga sama uh -huh. ng loob natin, 'yung mga problema natin. Kaya sobrang laki daw ng natutunan niya kasi kapag ka ngayon, pag may problema siya, lumalabas siya, uh -huh. uh, naglalakad-lakad, kumakain ng pagkain mag-isa at siyempre, nagkukwento na siya sa kanyang mga uh -huh. mahal sa buhay. Yada, Parang itong imawin. si itong si Ashera, paano 'yung naging uh, gamutan sa kanya? Bukod sa magbago rin ng uh, lifestyle, Mm -hmm. May mga uh, in-inject ba sa kanya? May tinitik ba siyang gam paano ang gamutan? Uh Oo. -oh. pop ito mahalaga din papaliwanag din Dok. Dapat uh -oh. ma distinguish muna unang-una uh -oh. kung ano ba yung karamdaman. Kung uh -oh. ito ba ay uh, alopecia o kung ito ba ay uh, yun nga yung sa case yung telogen. Mm -hmm. Kasi talagang iba daw yung gamutan d'yan. Uh -oh. Kaya ano naman, kaya Aries naman ang payo naman sa kanya is uh, uminom lang ng uh, mayroong ini-spray sa kanyang ulo uh -oh. para pa paano parang hair growth. Makatulong. Uh, yes, makatulong. So yun uh -oh. lang naman wala naman daw siyang tinitake na kahit kung ano, Kumbaga talagang yung spray lang nakatulong na 10 months niyang ginawa. Magkano ang uh, naging uh, gastusin no dito sa kondisyon nga uh, naranasan ni Ashera? Mhm. -mm. ito yung kay Ashera kasi actually case to case basis ito Oo. eh. Pero yung e, sa sabi mo, naman, isang taon bago siya naka-recover. Yes. Mm -mm. oh. Pero okay naman kain niya mm -mm. naman yung gastusan dahil Siyempre may work mm -mm. naman siya. Uh, at ayun na, hindi naman daw masyadong madugo dahil nga mm -mm. spray lang naman yung ginagamit niya sa ulo niya. Ayun uh, lang talaga, kailangang baguhin lang talaga yung lifestyle. Okay. Bakit may ilang uh, nagkaroon nakaroon ng alopecia na nahirapan talaga na mapatubo ang uh, kanilang uh, uh, buhok? Upright sabi nga paliwanag ni Doc ni Doc Jan. So, sa tinitik, may mga medication na no yes. for alopecia. Pero maliban doon, ano pa? Mhm. Mm -mm. uh -oh. Ayun, may mga tinitake nga uh -oh. ng gamot, may mga uh, cream, spray na nilalagay uh -oh. sa ulo. Pero kasi ito, pop three case to case basis eh. Kasi mm -hmm. meron nga 'di ba nasa genes, nasa mm -hmm. talagang nasa lahi niyo talaga mm -hmm. ano? Kaya hereditary. Pero, yes, hereditary uh -oh. uh -oh. talaga sabi ni Doc kanina nasa genes talaga 'yan. Pero yung iba naman kasi talaga bigla-bigla ang nagkakaroon uh -oh. lang. So, ayun ang payo niya lang talaga is talagang kailangan iwasan yung stress. at at mas maigi din sa talaga, uh, sumauri din, uh, lumapit din sa mga uh, oh, psychologists, psychiatrists. Okay. Kasi syempre sila yung nakakatulong para ma-handle nga natin yung ating mga problema. Stress, stress management. Maraming salamat, Mobile Journal. Yada Pascual.